guys, good morning. Today is Sunday. Happy morning. Magkano muna ako. Kunting kilay para Magic wand. oh, Like me. oh, Because she needs up some decoration. ay decoration. She put For? the decoration she's won. And the cake is too messy because And then Dad, look, she's too messy. Dad, yung party. party. Yeah. Ano, nosebleed ako dyan, guys. Inglesera yung anak ko, yung nanay yung hindi Inglesera. Saka kapapanood ng ng tablet, mga educational videos. May natutunan din kahit papaano. Kaya tablets ang kinalalabasan namin dito mag-ina. So yun guys, pasok natin. See you. Kama. You're joking me. This mommy You take like this off. Oh, See? oh, yes. And we break back in it. Okay. See? What you do? Nothing. Bago tayo pasok guys, ito pala. Meron akong sideline. Dadaan ko I muna was sa... using it. I like. Oh, don't talk to me. Mama, gimme. Gimme. Wait, later. This one. And don't like Order later. sa akin. No. Ito And pa guys. this one. Taga. See? Order niya ng buyer ko. Bye. Ito pa. You open this, Ma. See? Because Ang it's dagdag not ko for sa, me. Mama. pang araw-araw. Mama, this is for you because it's not for me. Because you angry for me. No, it's not, Last I'm not time. hungry. This one. Bago Because pasok, you meron akong angry naman. me. Ang dagdag araw-araw na consume. Pero guys, dumating na yung ayuda kong napakalaki. Sobra. Ha? Oh, sobrang napakalaki yung ayuda ko guys. Anong gagawin ko dito? Hindi ko kayang lagpasan. Dumating na yung ayuda ko. Sabay-sabay. Anong gagawin kong solusyon? Hindi ko alam kung saan lang unahin ko. Bahay, ilaw, tubig. Yung estudyante ko pa, kay sila pictorial para sa graduation closing graduation. Oh God, Lord help us. Guys, andito ko sa supplier kung mabait. Dami namin paninda oh. Pera lang ang walang pambili. Pero makakabenta ako mamaya ng marami. Balik ulit. Dami namin stock oh. Hindi na namin kailangan pumunta ng Manila kasi updated naman kami. Kaya benta-benta tayo. Walang inay na yung plate. Balik na tayo sa pwesto. Nakapamili na ako. Tapos mamaya pag nabenta, bili ulit. There, done. E5S. LCD ang sira niya guys. Ayan. Panibago kong sideline. Let's charge sa mga to. Na-repair na. Dagdag income. Sinulit ng lockdown ha. Nagpaparurot ka na nagpabarurot. A few inches later. Wala ng tao. Hi guys, it's me, Ate Ems. Hello. Kumusta kayo dyan? Ako okay na naman. Kumusta? Nandito ako sa
i-share ko lang kung paano ako nakarating ng ganitong buhay ko para magkaroon din kayo ng inspirasyon para hindi habang buhay na maging yung maghintay lang tayo ng ano ng paano na yung bukas, paano na yung gagawin natin, ganon. Share ko lang yung mga naging karanasan ko, paano ako nagsimula sa buhay ko ganito. Saka hindi naman ako pinanganak na mayaman talaga. Nagsikap lang ako talaga guys. Parang kapulutan ng aral yung naging buhay ko. Paano ba ako naging isang boss o isang namamahala sa isang negosyo. Dito yung pinagkakabitaan ko ngayon sa loob ng 18 years or mag-20 years na kasi nag-umpisa pa lang ako sa magiging naging tindera tapos bago ko nakakamit ng ganito sa aking nalalagyan. Nagsimula ako sa maliit, sa umpisa, tapos sa naging buhay ko ngayon, at saka yung buhay ko bago sa talaga. Kumpara ngayon, malaking bagay. Basta magsikap lang tayo. Tapos, yun lang, yun nga yung kasabihan na hindi ka habang buhay na ano ka, yung pagtitiis lang kung anong mayroon ka. Kailangan gumawa ka ng paraan kung paano ka maging successful din sa sarili mo. Hindi yung paghinaan ka ng loob. Presyo ganito ka na. Ganun lang. Tapos, ganito yun guys. Dati rin ako tindera. Matagal ako naging nangamuhan, matagal ako palipat-lipat ng trabaho. Hinahanap ko yung sarili ko kung hanggang saan ang way ko talaga. Tapos bata pa naman ako noon. Sabi ko, Lord, hanggang saan mo ako dadalhin sa kinatatariguan ko ngayon. Kung saan ang magkakabuti sa akin, Lord, ito mo naman sa akin. Ayun. Nakapag asawa naman ako ng masipag din. Wow! Kaya yung sipag ko rin, nag-combine kami dalawa. Kaya paano ko nagsimula sa yung sarili namin hanap buhay para hindi habang buhay yung sabihan na hindi habang buhay nandiyan ka lang, hindi habang buhay tendera ka lang, hindi habang buhay ganito lang ang kinagisnan mo. Kailangan mo step by step yung pag-aralan mo kasi doon mo makikita yung yung magiging goal mo. Kaya yun guys, ikwento ko sa inyo kung paano ako nagtanong ganito sa paghihirap pinagsikapan ko balang araw yung may kasabihan na hindi masamang mangarap kahit na galing tayo sa maliit na pinanggaling mo kasi kung marunong kang may kasabihan na maabilidad ka sa buhay, go pa lang ng go para mahanap mo yung para sa iyo. Kasi na yun kung may pagkakataon, sunggaban mo na, yun ang kasabihan. Dati rin ako yun nga, sabi ko, hindi ko din habang buhay ko kung hindi ako habang buhay ko. Maghapon nakatayo. Kaya gusto ko, may sarili akong akin. Kasi matyaga lang talaga ako kaya nagsimula kami mag-asawa sa aming hanap buhay. Alam mo magkano lang guys ang namin? Ang aming unang 17,000
17,000 pinagkakasya namin noon. Sininop namin yung kung paano namin napalagoy. Nagtitiis kami araw-araw. Kumuha kami ng maliit na kiosk or ang tawag din, estante. Alam mo yung Biramol pa dati, yung sa Green Hills. Yung kasi doon ako namulat talaga. Green Hills ako nanggaling talaga. Naging tendera ako. Ngayon, sa tagal ng experience ko ng pagiging tendera, doon ko nakita yung abilidad ko na sabi ko kung kaya kong magtiis sa boss ko, kaya ko rin pagtiisan ng pang sarili ko pagkakakitaan. Pero ano lang ako, kung kasabihan niya, true experience, yun ang ano ko. Kaya kung bakit ako nagsimikap ng magsarili, eh, yung 17,000 na yung nagsikapan namin na magkaroon ako ng isang istante lang. Alam mo, paninda namin dati. Kung naalala nyo yung mga software, yung mga CD dati na mga Microsoft, yun ang pinag-umpisahan namin. Kalakasan ko naman doon. Kahit sabihin mo na napagsinop namin na kumita ng kahit pa paano, nakakamit kami ng pang-araw-araw namin sisikap. Yung kumikita ka na, tapos hindi namin ginagastos yun. Kung gumastos man kami, pang paninda lang, pambili ng paninda, tapos sa pagkain naman kami mag-asawa kasi wala pa naman kaming anak na. Alam mo yung isang tilapia, isang piraso, pinagkakasya namin, hinahati namin mag-asawa. Kasi tipid talaga kami, tipid, sobrang tipid, para maano namin yung gusto namin, makamit. Ayun, ipon kami, deposit kami sa bangko hanggang sa napalago naman namin. Yun, nag-expand na ako. Pero yung asawa ko, pumapasok pa siya ng trabaho. Dati siyang bigger. Sa Jollibee Plaza siya naka-assign. Nung lumalago na yung negosyo namin, punta na ako ng Robinson Galleria, nadagdagan na, tapos sinabi ko noon na sa asawa ko, mag-resign ka na kasi hindi ko na kaya, magtulungan na tayong dalawa. Ganun ang ginawa kong resign namin dalawa. Nagtulungan kami sa araw-araw, tapos yung mamimili kami, tulong kami dalawa. Hindi pa kami kumukuha ng tauhan, kami lang magbabantay para mas masinop at saka makikita mo yung yung kita mo talaga, wala kang ginagastusan, buong-buo mo mahawakan para makaipon kami ng medyo malaki, mas malaki ang namin, mag-expand kami ng ibang pwesto, yung kung saan kami naghahanap ng area. Kaya dumami na yung pwesto ko. Tapos sikap lang. Ako lahat ng ng manis. Bili ka ng stock sa Divisoria, Baclaran, naabot ka ng hapon. Meron akong tauhan, unti-unti. Yun. Napag-ano ko na napagkukumpuni ko na hanggang dumami yung pwesto ko, umabot na ng 13. Tapos dumami rin ang tauhan ko, siyempre pasusweldohin mo, kalakasan naman ang ang hanap buhay nun. Kaya yung kasabihan na mag-share ka ng blessing mo, yun nakatulong ko sa mga tao na pasusweldohin ko. Meron sila ganun, meron din silang bonus or incentives, ganyan ang nangyari sa akin. Meron dumating man na guys, yung alam mo yung bonus, kung naalala niyo yung hindi,
Kasi alam mo yung nagsimula ka naman sa maliit, kaya mo pa rin pagkumpunin ang mag-umpisa ka ulit. Kasi dati ka naman na kung paano mo napalago ang isang maliit na halaga, kaya mo pa rin umabot. Ganon ang motivation ko sa buhay ko. Kaya yun, nagtuloy-tuloy, bangon ulit. Tapos, bumalik ulit sa dati. Kaya lang, yung mga naipundar sa buhay, naibenta, tapos puhunan ko ulit. Ganon ang nangyari sa buhay namin. Pero hindi ko pinagsisihan yan. Naging matatag ako dahil sa laban na yun. Biro mo sa halagang 17,000. Ito ako ngayon nakatayo pa rin. Kumbaga napag-ugat-ugat ko pa yun. Nagkaroon ako ng bahay, nagkaroon ako ng sasakyan, napakain ko na masarap yung pamilya ko, nakapag-aral yung mga anak ko, kahit ang sa maliit na halaga na pinagsikapan ko kung paano ko nakarating dito. Kasi nandun yung combination namin mag-asawa. Magsikap kaming dalawa para sa biro namin pamilya. Ganun ang nangyari sa amin. Hindi namin mararanasan yung kundi sa pagsisikap namin dalawa. Tulungan kami mag-asawa. Nandiyan pa ngayon guys yung bibili kami ng stock. Alam mo yung, siyempre yung asawa ko, mahiyain. Bubuhat siya ng paninda galing Divisoria, nahihiya siya magbuhat. Di siyempre mag-iingay ako. Sabi ko, bakit ka mahihiya? Sarili mo namang ano yan, kahit sarili mong hanap buhay yan, huwag mo kaya yan sarili mo, hindi mo alam pag nabenta mo yung pera yan, sabi ko, hindi mo ninakaw yan, bakit may kaya yung sarili mo, nagtatrabaho tayo ng marangal, gano'n ang ano ko, kasi naiya talaga yung asawa ko pagka magbuhat, kasi siyempre ano siya yung todo forma na nagpumapasok sa Jollibee Plaza. Siyempre, ano siya, net, tapos makita ng mga tao, nagbubuhat siya ng paninda. Sabi ko, yung ikitain mo dyan, talo pa ang sweldo mo. Kaya doon siya nagporsige. Sarili mo yan, sabi ko, yan ang pagsikapan mo. Paano mo Kaya guys, kahit na nung unis man ang dumating sa buhay namin, tanggap namin yun. Pero hindi namin pinagsisihan. Meron kaming bahay, ng bahay namin, napunan namin. Dahil lang sa pagtutulungan namin dalawa kasama. Hanggang ngayon, yun ang ano namin. Samahan namin dalawa. Kung mayroon man, okay. Pag konti ang kita, kaya namin bumaluktot, mapagkasya namin yung kung anong mayroon namin. Ganun ang ano namin. Hindi kami na mapaghangat ng anumang karamihan. Basta ang ano namin sa buhay, wala kaming sakit. Mga anak namin kumakain naman ng 3 beses sa araw. Yun ang ano namin. Yung tawag yan, yung goal namin sa araw-araw. Hindi kami mapaghangad na tao. Kaya namin magtiis. Kaya salamat sa Diyos at siya binigyan kami dito. Yan yung kasabihan na kaya mo i-improve yung sarili mo, gawin mo. Kasi nasa mga kamay natin ang ang paano ma-improve yung sarili. Hindi mo, huwag mong kaawaan yung sarili mo. Totoo lang. Ang gawin mo yung gusto mo, gawin mo yung plano mo, gumawa ka ng paraan para mapuntahan mo yung gusto mo. Plano sa buhay. Para yung kasabihan natin, ganito na tayo, pinangarap na tayo mahirap. Ganon. Hindi pwede yun.
ibahin mo ang kinagisnan mo, ibangon mo yung sarili mo para matikman mo ang masarap na buhay. Andiyan pa yung wala pa kami sasakyan noon, namimili ka ng paninda, nauulanan ka, lahat ng paninda mo nagkakalat sa kalsada, nakamotor lang kami, nababasa ng ulan, mahuli ka ng MMDA, naranasan namin yan guys. Mayroon pa nagmutokso sa amin, ay yung dalawang mag-asawa, si biker boy, biker bike, biker girl, ganun ang bansag sa amin, dalawang mag-asawa. Nagsama na naman si biker girl at saka biker boy. Ganun ang namin. Agad kaya ng motor pagkasya yung paninda namin. Ganyan ang namin. Protein. Para sa pagsisikap. Kailangan maano ka, yung focus ka sa buhay mo. Kasi para sa pamilya mo ang pinag-uusapan dyan. Hindi ka pwedeng dadaing ka sa, kahit sabihin mo hindi ka mag-anak ka. Iba pa rin yung sarili mo sikap. Ganun ang pagsasakripisyo sa bawat araw na ginagisnan natin sa mundo nito. Hindi ka pwedeng umasa lang. Kung nandun naman tayo, yung lalagapag ka minsan, bangon ka lang ulit. Laban lang. Ganun ang namin. Huwag kang panghinaan ng loob. Kasi nakabit mo yung sitwasyon mo ngayon, kaya mo pa rin bumangon ulit. Kasi sinusubukan lang tayo ng Diyos. Huwag mong abusuhin yun kung ano man yung kinikita mo ngayon. Halimbawa, ay okay ka na, okay. Huwag mong abusuhin. Kailangan pahalagan mo ang bawat bagay. Kaya, sa halagang 17,000 ang inumpisa namin punan mag-asawa. Ilan ang bahay namin. Karoon kami ng 3 bahay. Tapos ito pa guys, maniwala kayo hindi. Nagkaroon ng Yolanda. Ganito na ang namin. Sitwasyon. Isa na lang ang pwesto ko natira dahil nag-focus ako sa isa dahil siyempre sa bawat taon nagbabago ang sitwasyon ng negosyo. Hindi pare-parehas ang income. Kaya nag-focus na lang ako sa isa. Yun, napalago ko rin naman ng kahit pa paano. Kami kumukuwalan sa araw-araw namin. Ito, dumating ako sa isang malaking pagsumok sa buhay ko sa pamilya ko. Na Yolanda ang pamilya ko sa Leyte. Alam mo yung hindi mo alam anong gagawin mo, yung nahakbang ka na hindi mo alam kung tumatapak yung pao sa sahig. Kasi yung pamilya na ang pinag-usapan, buhay pa sila, gano'n. Kaya napakahirap. Kaya yung sabihin mo na ano naman ang yaman ko, pamilya mo naman ang mawawala, hindi ka masaya sa mga buhay mo. Kaya salamat sa Diyos at ligtas ang pamilya ko. Mawala man na ng tirahan, alis na ibangon sila. Maniwala kayo guys, ang mama ko napagawa ko ng bahay sa wala sa oras dahil wala na siyang matirahan dahil sa naubos sa mga yung bahay namin na maliliit pa kami ang kinagisnan namin na mawawala lang ng isang ilang. Dahil sa pagsisikap ko na ginagawa ko, hindi ako nagdalawang isang natulungan ng magulang ko. Pinagawa ko ng bahay ng magulang ko para lang maging okay siya. Kasi hindi naman pwedeng kahit malayo ako, nakahiga ako sa malambot na kama. Isang magulang ko hindi ako panata. Kaya iba pa rin yung asikasuhin mo yung pinanggalingan mo kung saan ka man naroon. Lingunin mo yung magulang para kahit anong mangyari masaya pa rin ang puso na safe pa rin sila. Ganun ang kaya gusto pa ito guys,
baliwala yan yung sabi mo, kumikita ka, pero sa deep inside mo, kawawa naman yung pamilya ko, ganito, lakas ako nakakain ng mga masarap. Ganun ang isip ko. Araw-araw. Kaya hanggat maaari, dito ako malakas. Iba pa rin yung pamilya talaga. Yan ang isip ko. Gawin sa ngayon na hinaharap, ganyan. Kahit pa paano. Kung ano man ang gusto dumating, masaya pa rin yung pamilya ko sa nangyari sa akin, ganun. Hindi ko sila nakalimutan. Kaya yung pagsisikap natin na hindi pwedeng para pansarili mo, kasama mo. Ganun ang masasabi. Kaya mahirap na. Is now. Basta wag mong panghinaan yung sarili mo na, ay, ganito na lang tayo. Hindi pwede yung ganun. Kailangan maging smart ka sa bawat sitwasyon. Kaya yun guys. Ito ang titinda ko rin. Ayun guys, thank you.